Isang subo niya lang yan, boy. Isang subo niya lang yan. Tagabukit. Sabi nga sa akin, sabi tayo. Sabi tayo daw. Diba, doon kanina yung... Isang magandang araw na naman sa inyong lahat. Yes guys, it's Manoy Benito again. Another food trip na naman tayo. So, nandito na tayo sa part 3 ng Travel for Food in Quiapo. Yes guys, Travel for Food in Quiapo. So, pupunta tayo for this video ay pupunta tayo doon kay Nanay Rosa, yung famous Sotanghon. Yes, kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go! Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure. Didn't know what hit me when we started. I was shaking the legend, trying to stick on the galactic. That summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. You were right into midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? Ang sabaw, tikman ang sabaw. Sotanghon na sotanghon. Chili powder. Paminta. Bawang. Kaya pala. Bawang ba ganyan? Bawang mo. Ako daw alko may litsong kawali. Araw ko iba yan. Ano pang karning linalagay dito? Bakawin. Ano pang mayroon pang palagay dito na ibang karne? Ano? Wala na? Ito lang. Napapanood ko kasi may mga additional na ano ko. Ano sabi mo? Sabi na yan. Tagal na yun. Tagal na yun. Okay, unang subo. Para sa inyo guys. Okay. So kung ano ang kaya na namin ito sa Dubai. Masarap. Wala kaming magawa. Wala nang kumay. Dahil Sabado ngayon, ay Linggo. Ay nanay. Nanay. Isang subo niya lang yan, boy. Isang subo niya lang yan. Tagabukit. Sabi nga sa akin, sabi tayo. Sabi tayo daw. Diba, doon kanina yung marinig yun? Sabi tayo daw kanina. Alam, mga Bicolano kami. Mainit. Mga kayakay. Kung may tubig natin. Para pagbalik niyo sa inyo. Alam mo naman siya pa? Hindi ko kaya bakit talaga. Dalawa 50, dalawa 50. May dalawang kabok. May 20. May 20.
Thank you. Ay, nilimot. Pinatawad mo nga kami upang sa'yo'y ay makatati namin kaibigan at nagtakasunod. Panginoon, kahawaan mo sila sa lahat ng kapalaran ng mga pinakamantahan mo. Panginoon, kahawaan. Ayan guys, tapos na natin tikman yung sikat at famous. Yes, famous na naman. Baka sabihin nyo, lagi na lang famous. So, check nyo guys sa YouTube. Famous talaga siya guys. Dinadayo talaga siya ng maraming tao. So, well, for me, ang masasabi ko, para sa akin, okay lang naman siya. Wala naman masyadong kakaiba sa kanya. So, parang kumain ka lang sa bahay. Wala namang special sa kanya. So, bitin nga ako sa lasa eh. Pero magkakaiba naman tayo ng panlasa. Siyempre yung mayroong pagkakataon na gusto nyo. So, ayaw ako na gusto nyo. Ganun lang naman yun. So, pero kung gusto nyo i-try, punta na kayo dito lang sa Quiapo, sa paglabas ng Quiapo Charles, konting lakad lang. So, kung gusto nyo ibang pagkain, maraming ibang pagkain dito. May mga kakanin, may pansit palabok, basta maraming klase siya guys. So, hanggang dito na ang ating video. Kaya, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mo nang patagalin pa. I-subscribe mo na yan. Please like and share, comment at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kitang na-update sa mga bagong upload na video. Ito yung Manny Benito nagsasabi. Bye-bye. Alright. Feels like love. Cupid